maayos man ninyong nabigkas yung mga talata. Kung tinitingnan ko kayo tuwing memory verse time, yung iba ay tahimik lang. Yung ilan hindi binubuka yung bibig. Yung iba naman ay nagbabasa sa church news nila o kaya sa Biblia. Yung iba, may lakas ng loob na itinataas yung kanilang muka at binibigkas yung mga talata. Hindi alam ng ilan na ang pagkakabisado ng Bible ay tunay na kapakipakinabang sa ating buhay krisyano. Kung yung isang sundalo na nakikipagdigma ay may sapat na bala, maaari siyang umatake sa mga kaaway. Kung ang sundalo ay maubusan ng bala, mamamatay siya hindi siya makakalaban. Noong unang panahon, ginagamit yung mga palaso. Pinupuno ng sundalo yung kanyang lagay ng palaso at nilalabas inuumang sa kaway. Kung ang isang ligtas na tao ay walang salita ng Diyos, katulad siya ng isang general na humahawak ng pana, ngunit walang palaso. Paano makakalaban ng isang sundalo kung wala siyang mga palaso? paano makakasalakay ang isang sundalo kung wala siyang bala? Sinasabi sa Efeso chapter 6 at taglayin ninyo ang tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. Ang dahilan kung bakit tinatawag na tabak ng Espiritu ang salita ng Diyos ay dahil mayroong taglay na Espiritu Santo ang ligtas na tao. Ginagabayan ng salita ang ating puso at buhay. Kaya dapat tayong magbasa, makinig, at magkabisado ng salita. Ang mga salitang iyon ay dapat mapasa atin. Kaya sa mga awit, 119 verse 9, sinasabi, Paano pa na dalisay ng kabataan ang kanilang daan sa pamagitan ng pag-iingat nito ayon sa iyong salita? At sa verse 11 din po, Iniingatan ko ang iyong salita sa aking puso upang huwag akong magkasala laban sa iyo. Ang salita ay dapat nasa ating mga puso. Ayaw mo bang magkasala? Kung pananatinihin natin yung salita sa ating puso, ipapaalala ito sa atin ng Espiritu Santo sa tamang panahon. Kapag bumabangon ang kasakiman, ng Espiritu Santo ay magsasalita. At kapag ang pagnanasang ito ay naipaglihi, ito ay nanganganak ng kasalanan at ang kasalanan kapag malaking na ay nagbubunga ng kamatayan. Sa oras na iyon, maiisip natin, ah kung meron akong pagnanasa, malaking problema ito at ang aking pananampalataya ay maaring mamatay din dahil dito. Maari po nating isipin ito sa ganitong paraan. At kung meron akong galit sa aking puso, ang sino mang napupuot sa kanyang kapatid ay isang mamamatay tao at nalalaman ninyo ang boy na walang hanggan ay hindi nananatili sa sino mang mamamatay tao. At kung bumabango naman yung pagnanasa sa iyong puso, ngunit sinasabi ko sa inyo na ang bawat tumitingin sa isang babae na may pagnanasa ay nagkakasala na sa kanya ng pangangalo niya sa kanyang puso. Ipinapaunawa ng Espiritu Santo ang salita sa inyong isip sa tamang panahon. Ngayon pa man, kung hindi natin nalalaman ang salita ng Biblia, hindi natin matatanggap yung tulong ng Espiritu Santo sa ating buhay. Ang Espiritu Santo ay ang general. Ngunit kung walang sandata ang general, siya ay isang general na hindi makahagalaw. Kung walang salita, ang Espiritu Santo ay walang magagawa. Ilawan sa aking paa ang salita mo at liwanag sa aking landas. Hindi tayo makakapamuhay ng wastong buhay pananampalataya kung walang salita. Sa Colossus 3.16, manirahan na wang sagana sa inyong mga salita ni, ang salita ni Kristo ayon sa lahat ng karunungan. Magturo at magpaalalahan ng kayo sa isa't isa. Upang ang salita ni Kristo ay manahan ng sagana, dapat tayong magbasa, makinig at magkabisado nito. Dapat nating tandaan ang mga salitang ito. Kung gayon, ipaalala sa atin ng Espiritu Santo ang salita kapag kailangan na natin ito. Sa chapter 14 ng Ebanghelyo ayon kay Juan, tinuruan ni Jesus ang kanyang mga alagad ng tatlo at kalahating taon. So, balit, iniwan nila lahat si Jesus at sila ay tumakas. Bakit? Ang kanilang pananampalataya ay patay pa rin. Hindi pa rin sila ligtas at wala sa kanila ang Espiritu Santo. Ngunit, pagkatapos mabuhay mo ni Jesus, ipinadala niya ang Espiritu Santo. So, balit, ang mga aliw, ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan ay ito yung Espiritu Santo na nagpapaunawa sa atin ng biyaya ng Diyos at patuloy na nagdaragdag sa atin ng saganang biyaya ng Diyos. Yung Espiritu Santo, yung magpapaalala sa atin kung ano yung ating kinabisado nang nakinig tayo ng sermon at nagkaroon ng fellowship tuwing linggo at miyerkules kapag kailangan natin ito. Alam ba ninyo ng Espiritu Santo ang nagpapaunawa sa atin ng salitang natutunan natin at sinasabi at nagpapalala sa inyo na kung ang lahat ng aking sinabi sa inyo. Kaya, hindi bang ang Ebanghelyo ayon kay Mateo, Marcos, Lucas at Juan ay nagtatala ng mga gawa ni Jesus? Kaya, habang naglalakbay si Jesus na nagsasalita at gumagawa ng iba't ibang mga himala, Sumunod ba ang mga alagad at isinulat ito? Nag-record ba sila ng katulad ng ginagawa ng mga reporters natin ngayon? Hindi po. Wala silang ginawa. Ngunit paano nila naitala na detalyado ang mga gawa ni Jesus pagkatapos ang pag-akyat niya sa langit? Ipinalala sa kanila ng Espiritu Santo. Hindi ba kamangha-mangha iyon? Ipinalala sa kanila ang sinabi ni Jesus, ang kanilang narinig at kanilang natutunan. Kaya, magkabisado po tayo ng Biblia. Okay po ba? Magkabisado po tayo ng Biblia. Kung bibigyan ko po kayo ng 500 pesos sa bawat talatang makakabisado, tiyak ako, magkakabisado kayo ng 10,000 verses kada araw. Yung 500 pesos ay hindi problema. Kung kakabisadoy natin yung talata, yung halaga nito ay higit pa sa isang milyong piso. Dahil sa hindi natin nito alam, hindi natin kinakabisado yung talata Ngunit, hindi ko maintindihan kung bakit napakagaling ng na mga tao magkabisado ng mga popular na kanta. Ang galing din nilang magkabisado ng pangalan ng mga artista. Hindi ba natin ito, hindi po natin ito kailangang i-memorize. Bakit hindi po natin kinakabisado yung Biblia? Tinitingnan ko rin po kayo. Kapag umawit kayo ng himno, pasensya na po ah. Yung iba ay hindi ko makanta ng himno. Kung titingnan natin yung mga lyrics ng himno, may ilan nga na mas mabuti pa kaysa sa karaniwang mga sermon. Ito ay talagang nakakaantig ng damdamin. Ito po ay isang tula na nagpapahayag ng biyaya ng Diyos ito'y naglalaman ng pag-ibig at pagpapahayag ng pananampalataya na naunawaan ng taong may liwanag sa kanilang mga puso. Ito ay sinulat bilang isang tula. Hindi ba napakaraming isinulat na awit ni David? Nang may, sumulat ng, nang, nang may sumulat ng tula, meron din namang naglapat ng musika rito at ngayon ito ay isang himno na. Kaya makikita natin sa isang himno, naroon yung pangalan ng nagsulat mong lyrics at naroon din yung pangalan ng naglapat ng musika. Magugustuhan mo talaga yung nilalaman ng mga himno. Magandang ideya rin na kumanta ng maraming himno sa bahay. Kung sabihin ng iba na maingay ka, awitin mo na lang ito sa iyong puso habang nakikinig. Pagkatapos, ang puso mo ay mapupuno ng pasasalamat, kagalakan at kapayapaan. Marami rin tayong kinakanta ng mga himno. Kung wala po kayong himnal book, dapat ko po ba yung bilhan nito? Tiyak ako na walang sino man ang walang pera na pambili ng himnal. Bagamat gusto kong bumili ng Biblia para sa taong nagsisimula pa lamang na mag-aral nito, medyo nag-iingat ako. Kailangan po ninyong bumili ng Biblia gamit ang inyong sariling pera. Sa gayon ay mapapahalagahan mo ito. May kasama na ako sa seminaryo noon, di ko siya sa Bible Society. Mayroong mga aklat na yung parang apat lang na ebanghelyo o yung iba naman eh puro bagong tipan lang. Kapag nagpupunta siya sa na namimigay siya ng ganong klaseng aklat ng Biblia. Ngunit hindi niya ito binibigay ng libre. Sinasabi niya na kung ibibigay niya ito ng libre, hindi ito babasahin ng mga tao kundi itatapon lamang. Kaya nagbibigay siya ng Biblia para sa kaunting halaga. Kung walang pera ang isang tao, binibili nila ang Biblia sa pamagitan ng pagbibigay ng persimon o prutas. Pagkatapos ay binabasa ito ng mga tao. Sinabi niya, kung bibigay mo ito ng libre, itatapon ito ng mga tao. Kaya kahit na gusto kong bilhan ng isang tao ng Biblia, nag-iingat po ako. Sa tingin ko ay dapat kayo mismo yung bumili ng Biblia. Gayon din po sa himnal, kaya ito ay isang awit papuri. Basahin po ninyo ng maingat ang lyrics. Basahin mabuti ang lyrics nito. Hindi po ninyo alam kung gaano mapagbiyaya ang mga lyrics. Ang ibang mga lyrics ay mas mabuti kaysa sa ibang sermon. Alam niyo po ba ito? Kaya umawit tayo ng awit papuri at magkabisado ng Biblia. Okay po? Maunawaan po natin yung ating buhay pananampalataya kung gaano kapakipanabang kung magkakabisado tayo ng madalas ng Biblia. Kapag nag evangelize po ako, kailangan ko pong magbahagi ng kahit isang salita ng Biblia. Ngunit, kung hindi ko alam kung saan matatagpuan ang Bible verse, hindi ko po ito masasabi. Mabuti po ba kung sariling salita lamang ang sasabihin natin sa halip ng mga talata sa Biblia? Ang evangelism may pagpapahayag ng kahit isang talata sa Biblia. Kaya mag-aral po tayo na mabuti. Kaya po, magsika po tayong magkabisado ng mga talata sa Biblia. Okay po ba yun? Bakit hindi sumagot yung ibang tao? Ah, tiyak naman po ako na sumagot kayo sa inyong puso. Kaya masipag po natin kabasadoy ng Biblia. Manalangin na po tayo ngayon. mabagin namin ng Amang Diyos salamat po sa pagliligtas sa amin sa mga huling panahon na itinakda mo at paghiwalay sa amin bilang mga banal sa Sandibutan. Ang biyaya ng Panginoon ay kasama namin, palaging tumutulong at gumagabay sa amin upang makapamuhay kami sa kalooban at kalwalatian ng Diyos sa pamagitan ng pakikisama sa mga ligtas sa Iglesia ng Panginoon at natututo ng salita at tumatanggap ng pag-iingat at gabay ng Banal na Espiritu. Salamat po. Nagpapasalamat kami sa pagpapahintulot sa amin na tinubos ng iyong mahalagang dugo sa mga oras na ito na magtipon sa harap mo upang purihin ang iyong banal na biyaya at pag-ibig. mag ng iyong mga salita at magkaroon ng fellowship sa banal na kapulungan kasama mo. Naniniwala po kami na kasama namin ng Panginoon maging sa mga oras na ito. Pakiusap, Panginoon, tingnan mo ang bawat isa sa amin. Ingatan ang kaluluwa ng bawat tao sa pamagitan ng iyong mahabaging mga kamay at tulungan kaming malaman ng higit pa ang tungkol sa banal na salita ng Diyos at sa kanyang layunin para sa amin na nais mong ihayag sa amin. Naway, maisakatuparan ng Panginoon ang dakilang gawain ng Diyos sa pag-aakay ng maraming kaluluwa tungo sa kanya sa Bible Seminar na magsisimula bukas. Tulungan mo po kaming ipahayag ang buhay na walang hanggan at pag-asa na ibinigay mo sa amin. Ang iyong pag-ibig at pagpapala ng pagtawag sa mga kaawa-awang kaluluwa upang maraming kaluluwa ang maligtas na nagdadala ng malaking kagalakan at kalwalatian sa Diyos. Pakiusap Ipagkaloob na wa ang dakilang biyaya ng Panginoon at ang kapangyarihan ng salita at banal na espiritu sa lahat ng mga kapatid sa mga churches sa Korea at maging sa buong mundo na nag-iingat ng kanilang pananampalataya at nagpapalaganap ng Ebanghelyo sa mahirap na sitwasyon. Naway, kumilos ang Panginoon sa amin upang ganap naming maisakatuparan ng banal na gawain na ipinagkatiwala sa amin ng Panginoon sa kuling panahon. Panginoon, ibigay mo sa amin ang napapanahong salita na aming kailangan at nagtutulong nagtuturo sa amin ng daan na dapat naming lakaran. Nananalangin kami sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo na humihiling na gabayan mo po kami upang higit naming maunawaan ang iyong mga banal na salita na nais mong ihayag sa amin sa mga oras na ito. Amen. Basahin po natin ang ating Biblia. Hanapin natin. Ebanghelyo ayon kay Mateo chapter 5. Mateo chapter 5. Mateo chapter 5 verse 1 hanggang 10. Babasahin ko po muna yung isang talata. Pagkatapos ay basahin ninyo ng sabay-sabay yung susunod. Hanggang sa mabasa po natin mula verse 1 hanggang 10 ng salitan. Mateo chapter 5 verse 1 nang makita ni Hesus ang napakaraming tao umakyat siya sa bundok at pagkaupo niya ay lumapit sa kanya ang mga alagad niya Mapapalad ang mga dukha sa espiritu sapagkat kanila ang kaharian ng langit Mapapalad ang mga mapagkumbaba sapagkat mamanahin nila ang lupa mapapalad ang mga mahabagin sapagkat sila ay kahabagan. Mapapalad ang mga mapagpayapa sapagkat sila ay tatawaging mga anak ng Diyos. Patuloy nating pinag-aaralan ng tungkol sa mga mapapalad na tao na binanggit ng Panginoon sa Mateo chapter 5. Patuloy kong ipinapangaral ang mga salitang ito dahil ang tamang pagkaunawa sa mga ito ay mahalaga at kapakipakinabang sa ating buhay pananampalataya. At kung babasahin mo ito ng ilang beses, madali mo itong makakabisado. Kaya kung kaya mo sa iyong bahay, kung walang ibang tao sa iyong paligid at hindi mo ito ay hindi mo sila maabala, magandang ideya na magbasa ng malakas. Ang mga salitang binabasa ko ay umaabot sa aking pandinig. Tapos ito ay naiimbak sa aking isipan. Ito ay bilang isang alaala kaya ito ay lubhang kapakipakinabang para sa akin. Yung mga biyayang ibinigay sa mga pinagpala ay tumutukoy sa mga biyayang ibinigay ng Diyos na isa yung pagpalain ng Panginoon. Ang pagpapala na nasa Efeso chapter 1 verse 3 ay mga pagpapala sa ating mga kaluluwa, buhay na walang hanggan mula sa Diyos at malwalhating pag-asa sa langit. Lahat ay mga pagpapalang mula sa Diyos. Nais ng Diyos na ibigay sa atin ang pagpapalang ito. Gayunpaman, sinasabi sa atin ng Biblia kung anong uri ng tao dapat tayo maging upang matanggap ang pagpapala ng Diyos. Kaya ang mga dukha sa Espiritu ay ang mga nakakaalam na walang tunay na kaligayahan o pag-asa sa mundong ito at tunay na naghahanap ng biyaya ng Diyos at nananabik sa kaliwan at kaligtasan ng Diyos. Tinutukoy ng Biblia ang puso ng ganitong mga tao bilang dukha sa Espiritu. Yung salitang mga nahahapis ay tumutukoy sa isang taong napagtanto ang kanilang mga kasalanan. Alam kung ano yung paghatol at ang walang hanggang pagkawasa para sa kanilang mga kasalanan at may pusong nagdadalamhati para sa kanilang mga kaluluwa. Nangangahulugan nito na ang Diyos ay mapagpatawad o nagpatawad at nagliktas sa gayong mga tao. Gayun din, mapapalad ang mahabagin. At pagkatapos ay mapapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran. Ang gusto ko pong ituro ngayon ay ang mapalad ang mga mahabagin. Mapapalad ang mga mahabagin. Mapapalad ang mga naguguto at nauuhaw sa katwiran. Ang mahabagin. Ang ganitong uri ng tao ay ang katangian ng Panginoon na natutupad sa ating mga puso pagkatapos nating maligtas. Ito yung puso ng Panginoon, kaya ang mga naligtas ay dapat na maunawaan ang pag-ibig ng Panginoon. Tanggapin ang biyaya ng Panginoon, tanggapin ang buhay ng Panginoon at ngayon ay maging katawan ng Panginoon, ang puso ng Panginoon. Kaya nga doon sa Filipos, chapter 2, verse 5, magkaroon kayo sa inyo ng ganitong pag-iisip na na kay Kristo Jesus din naman. Hindi lamang siya may puso ng Panginoon, kundi ang Panginoon ay talagang nasa Kanya. Ayon sa Juan chapter 14 verse 20 sa araw na yon, mula sa araw na tayo ay naligtas, ako'y nasa aking ama at kayo'y nasa akin at ako'y nasa inyo. Ang banal na espiritu ay nabubuhay sa loob ng mga diktas kahit na hindi mo alam na nandiyan siya ay nariyan siya. Hindi alam ng bata na meron siyang puso at tayo o anumang organ ng kanya, sa kanyang katawan. Nang nalaman niya sa eskwelahan ng anatomy, naisip niya, ah, may mga bagay pala akong ganito sa loob ng katawan. At nalaman niya na ma yung mahalagang tungkulin ng iba't ibang organs. Gayun din, kapag natutunan natin ang Biblia, pagkatapos nating maliktas, nat Natuto tayo ng Biblia at sinasabi nating ah nasa akin ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ay ang espiritu ng Panginoon at ang Espiritu Santo ay ang espiritu ng Diyos. Ang lahat ng ito ay magkakapareho. Kaya nga doon sa unang Juan chapter 2 verse 6 siya ay nagsasabing ang Panginoon ay nananatiling sa akin at ako sa Panginoon. Ang puso ng Panginoon ay nagiging puso ko at gusto ko ang gusto ng Panginoon at nagagalak ako sa kung ano ang gusto ng Panginoon. Dapat kong gawin ang nais niyang gawin ko. Kaya, ang nagsasabing siya'y nananatini sa kanya ay nararapat ding lumakad gaya ng kanyang paglakad. Kaya bago tayo naligtas, meron tayong luma, masamang likas at sa katunayan, ang jablo ang kumikilos sa loob natin. Yung jablo ay may hawak ng kapangyarihan ng hangin ay kumikilos sa loob ko upang talikuran ko ang Diyos, makunog at gumawa ng lahat ng uri ng kasalanan. Pagkatapos kong maliknas, ang banal na espiritu ay nasa loob ko na at unti-unti niyang binabago ang aking masamang puso. Kasabay nito ay tinutulungan ako maging higit at higit na katulad ng Panginoon upang ako ay maging mas karapat dapat na makapasok sa langit. Ang mga naliktas ay dapat na unti-unting baguhin ang kanilang mga puso. Kapag ang isang bata ay ipinanganak, hindi ba siya nagsisimulang lumaki? Walang alam ang isang bata. Wala siyang nararamdamang kahiyan kahit hubot-hubad siya, dumudumi at umiihi kahit saan niya gusto, matigas ang ulo at umiiyak kung gusto niya. Ngayon pa man, habang unti-unting lumalaki ang bata, natututo siyang itago ang kanyang kahiyan. Alam kung sino ang gusto at hindi niya gusto. Sinisikap na pasayahin ang kanyang mga magulang at naging maging mas mature. Gayun din, habang lumalago ang ating pananampalataya pagkatapos na tayo ay maligtas, ang ating puso ay nagiging higit na katulad ng sa Panginoon. Habang lumalaki ang isang bata, alam niya kung sino ang may gusto sa kanya at kung sino naman ang hindi, alam niya kung ano yung nangyayari sa paligid at sinusubukan niyang pasayahin yung kanyang magulang. At siya ay nagiging mas mature. Doon sa Galatia chapter 4 verse 19, Minamahal kong mga anak na para sa inyo ay muli akong nakakaranas ng hirap sa panganganak hanggang si Kristo ay mabuo sa inyo. Ang isang ina ay nahihirapan na ipanganak ang isang sanggol at pagkatapos ay nagsusumikap siyang palakihin ito upang maging mabuti at malusog na bata. Kaya't pagkatapos na tayo ay maligtas, tayo ay dapat na maging higit na, ma na nagiging tulad ng larawan ng Panginoon. Sa puso ng Panginoon at ang ating pananalita, ang ating pag-uugali ay mababago upang maging karapat-dapat sa isang tunay na krisyano. Isang anak ng Diyos. Kung hindi, ito ay isang reliyosong buhay lamang. Kayo pa man, napakaraming reliyon sa mundo ngayon. At ang mga taong namumuhay sa isang reliyosong buhay kung minsan ay nagdarasan, gumagawa ng mga paghihirap, ngunit ang kanilang puso ay hindi nababago. Pareho sila ng mga reliyosong buhay ng mga hindi ligtas. Pumupunta sila sa simbahan, nananalangin, samasamba. Pero paglabas nila, nagsisinungan din sila sa kim, nag-aaway, nabubuhay sila ng gusto nila. Tapos kapag linggo, tumarating sila, nananalangin at sinasabing, patawad po dahil hindi ako nabuhay ayon sa iyong kalooban pero awit ako ng ilang himno para sa iyo. At pagkatapos, ngayon na nandito, bibigyan kita ng pera. I-offer iyo nila iyon at sasabihin, paalam, kita tayo ulit sa susunod na linggo. Inuunsulto mo ba ang Diyos, ha? Ang Diyos ba isang Diyos Diyos, ha? Anong klaseng pananampalataya iyan? Napakaraming mga Krisyano ang nabubuhay ng ganyan wala iyang kinalaman sa Diyos. Sila ay mga pakitang tao, niluloko lamang nila ang sarili nila. Ngayon, mga ligtas na tayo. Ang katangian ni Kristo ay dapat na mabuo sa ating puso. Inilarawan ni Jesus ang patungkol sa kapakumbabaan na mayroon dapat asang born again. Dito sa Mateo 11.29, Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin sapagkat ako'y maamo at may mapagkumbabang puso habang sumusunod tayo sa kanya, pinasan ang pamatok ng kaamuan at kapakumbabaan, tayo ay unti-unting nagiging katulad niya. Ito ang pinag-aaralan natin, ang maamo at mapagkumbabang puso. At pagkatapos, silang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran. Ito ang paksa nung nakaraang linggo. Tulad ng taong gutom at uhaw na umahanap ng pagkain na tinumin, mayroong bagay sa puso ng isang taong tinubos na gusto niyang mapunan. Merong pagnanais ng higit sa pangangailangan ng laman nang si Jesus ay pagod na, gutom at uhaw. Sinabi niya, hindi sa tinapay lamang nabubuhay ang tao kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Ito ay tungkol sa pamumuhay na sumusunod sa salita. Sinabi din ito ni Job nang siya ay pagod na at nasa kepagyatean. Ako'y hindi humihiwalay sa utos ng kanyang mga labi, pinagayaman ko ang mga salita ng kanyang bibig sa aking dibdib desperado siyang sumunod sa mga salita ng Diyos. Ganito siya naggutom at nauhaw sa katwiran. Ang katwiran ay ang gawin ang kalooban ng Diyos. Para sa kapanganan na gawin ang kalooban at bigyan lugod ng Diyos, meron dapat tayong pusong naghahangad Gaya ng taong gutom na naghahangad ng pagkain at ng taong uhaw ng tubig mapapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran sapagkat sila ay bubusugin. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay silang mga nagugutom sa salita ng Panginoon at nagnanais na mabuhay na ayon sa kanyang mga plano ay higit lamang pagkakalooban ng espiritual na biyaya habang sila ay narito sa sandibutan. Kundi, maging ang kanilang mga pisikal na kakailangan ay mapupunan. Alam po ba ninyo ito? kung pinaniniwalaan ninyo ito, kayo'y magkakaroon ng napakalaging tagumpay. Totoo ito. O kayong maliliit ng pananampalataya, kayo, kaya huwag kayong mabalisa na magsasabing ano ang aming kakainin o ano ang aming iinumin o ano ang aming isusungot sapagkat hinahanap ng mga hinti lang lahat ng mga bagay na ito at batid iyon ng inyong ama sa langit na kailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito. Ibig sabihin na ang Diyos ang bahala sa lahat ng bagay. Gayunpaman, mayroong isang kondisyon. Ngunit hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian. Dalawang bagay, mag-evangelize at mabuhay sa kalooban ng Diyos. Ngunit hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Binibigyan niya ang lahat ng ating ibinibigay niya yung lahat ng ating pangangailangan para sa laman. Ito ay bilang bonus. Totoo ito na kung maranasan natin ang lihim na ito sa ating buhay, tayo ay nabubuhay na ayon sa tunay na kalooban ng Panginoon. At kung masipag tayong nabubuhay, ibibigay niya ang lahat ng ating pangangailangan. Kung hahayaan niya akong mabuhay o kunin niya ako, ano kung ganun? Habang nabubuhay tayo dito sa mundo, ano bang kahirapan at pagsubok ang meron tayo, mahirap man tayo o mayaman, ngunit kung tayo ay kontento na sa Panginoon at sa kanya lang aasa, kung tayo ay mabubuhay sa kanyang kalooban, iyon yung ating pinakamalaking kagalakan. Iyan ang layunin ng ating buhay at pagkatapos, kapag tapos na ang gawain dito, kukunin na ng Panginoon. Hinahangad ba natin na makakain mabuhay ng maayos at mabuhay ng mahaba dito sa mundo? Siyempre hindi po. Hindi ko alam kung may mga ligtas pa po bang natatakot mamatay. Pero kung ganon, hindi nila yung ang Biblia. Sinasabi ng Biblia, mahalaga sa paningin ng Panginoon ang kamatayan ng kanyang mga banal. Apokalipsis 14, mapapahalad ang mga patay na namamatay sa Panginoon mula ngayon. Oo, sinasabi ng Espiritu, sila'y magpapahinga sa kanilang mga gawa sapagkat ang kanilang mga gawa ay susunod sa kanila. Pagkatapos ng lahat nating pagpapagal at pagdurusa, tayo ay papasok sa kapahingahan at walang hanggang kalwalhatian ng Panginoon. Iyan ang araw na ating hinihintay, ang araw na makita na natin ang Panginoon na, sumas na sumaklulo sa atin. Gaano nga nakakamangha kapag ang ating pagpapagal at pagdurusa ay matapos na? Kapag papawiin na ng Panginoon yung luha sa ating mga mata at papasok na tayo sa walang hanggang kalwalatian ng Diyos, kung saan wala ng pagpapagal, kirot at kapigatiari kasama ng mga hukbo ng langit na umaawit sa biyaya ng kalwalatian ng Diyos. Maraming beses na hiniling ni Pablo na kung maari ay hindi ay kumaari na siyang pumunta sa Panginoon kaagad. Hindi po ba pareho yung ating nararamdaman? Ano po bang pag-asa ang meron tayo dito sa mundo? Ang kasiyahan ba ng laman ay mukhang mabuti sa inyo? Hindi dapat nating ibigin ito. Kung mabubuhay tayo sa kalooban ng Panginoon, bibigyan niya tayo hanggat kailangan natin. Ngunit, hindi ibig sabihin nito, bibigyan lamang tayo ng Diyos at gawin tayong napakayaman. Ibibigay lang niya hanggang sa kailangan natin. Minsan, merong siyang malaking halaga ng salapi, si Pablo, upang tulungan ang mga banal sa Jerusalem. Ngunit, hindi siya nagugutom sa panahon na iyon. Sa Galatia 1, si Pablo ay trinato at inibig ng mga banal tulad ni Yesu Cristo at mga anghel. Ngunit, kung minsan naman ay nagiging tulad siya ng basura sa sandibutan, dumi ng lahat ng mga bagay. Gaano man siya kayaman, hindi siya naging kontento dito. Sa halip ay niluwalhati niya lamang ang Diyos. Gaano man niya sa kahirap, sapat na sa kanya ang Panginoon na tumaasa sa Panginoon lamang. Kaya nga sinabi niya, sa bawat bagay at sa lahat ng bagay ay natutunan ko. Kapag ang isang tao ay sobrang yaman, kinukuha nila ang meron sila at ginagawa ang gusto nilang gawin dito. Ito ay mali po. Kung mahirap ka, sinasabi mo, "Ako oh, oh, na Mamamatay na ako. Sinusubukan mong mabuhay ng maayos sa anumang paraan, sa iyong sariling paraan. Hindi ka nabubuhay sa salita kundi sa sarili mong paraan. Mali po ito. Kahit na ikaw ay mayaman, dapat na umasa ka sa Panginoon at ibigay ang iyong kasaganahan sa Diyos ayon sa kalooban niya. Kahit na ikaw ay mahirap, normal na makontento ka lamang sa Panginoon. Nagmasid ako. Nagmasidan Diyos sa mga ito. Gaano ba kayaman si Job? siya ay mayaman, sinabi dun sa aklat ng Job. Siya ay pinakamayaman sa panahon na Meron siyang sampung anak at na lalaki at babae at siya ay merong napakaraming kayamanan. Sa panahon iyon, nagmamayari siya ng mga hayop. Siya ay uh, mayaman talaga. Marami din siya mga alipin. Ngunit, anakusuhan siya ni Satanas na dahil lang sa pag-aari niya, niya pinaglilingkuran ang Diyos. Dumating ang sakuna at ikinamatay ng kanyang sampung anak at may dumating na kaaway at kinuha ang lahat ng kanyang kayamanan. Gayunpaman, sinabi pa rin ni Job, ni, Job, ang Panginoon ang nagbigay at ang Panginoon ang bumawi. Purihin ang pangalan ng Panginoon. S hindi niya sinisi ang Diyos. Sinabi ng Diyos kay Satanas, Kamusta? Ginawa mo na ang lahat ng sinabi mo. Ngunit hindi pa rin niya ako sinisi. Sa halip ay pinuri pa niya ako. At sumagot si Satanas, oo oh, iyan kasi ay dahil malakas pa ang kanyang katawan. Saktan mo siya at pagkatapos ay kanyang susumpain ka ng mukhaan. Sige, gawin mo din iyan. Ingatan mo lang ang kanyang buhay. Kung nabasa po ninyo yung aklat ng Job, ganito po yung naging usapan nila. Kaya si Job ay nagkaroon ng mga sugat mula ulo hanggang paa at kinayod niya ang buo niyang katawan gamit ang pirasong basag na palayok. Dahil iyon ay talagang napakasakit pagkatapos ay dumating yung tatlo niyang kaibigan at sinabi sa kanya, Job, ikaw ay pinarurusahan dahil ikaw ay nagkasala. Nakakita ka na ba ng isang taong pinarurusahan kahit walang namang ginawang kasalanan? Sa halip na aliwin nila si Job, sinasabi pa nila sa kanya yung masasakit na salita. Si Job ay nasa matinding sakit kaya sinumpa niya ang araw nang siya ay pinanganak. Bakit hindi pa ako namatay nang ako ay isinilang bakit ako nalagutan. Bakit hindi pa ako nalagutan ng hininga ng ako inirawal? Bakit tinanggap ako ng mga tuhod? O bakit ang dibdib na aking susuhan? Sinumpa niya ang kanyang kapanganakan at ang kanyang buhay gayon paman, hindi niya pa rin sinisi ang Diyos hanggang sa huli. Kahit na patayin ako ng Diyos, gagawin ko pa rin malinis ang aking sarili sa kanyang harapan. Hindi ba't nakakamangha ito? Kahit nga yung asawa niya mismo ay sinabihan siya, mananatini ka pa ba sa iyong katapatan? Sumpain mo ang Diyos at mamatay ka na. Ang ibig sabihin ay nakakamanghapo ito. bali't hindi niya sinisi ang Diyos sa huli. Pagkatapos niyang mapagtagumpayan ang pagsubok, pinagpala ng Diyos si Job ng higit pa sa dalawang beses. Kaya nga, doon sa chapter 5 ng Santiago verse 11, narinig ninyo ang patungkol sa pagtitiis ni Job at inyong nakita ang layunin ng Panginoon kung paanong ang Panginoon ay puno ng pagkahabag at pagkamaawain. Ang pangalawang pagpapalang ibinigay kay Job ay ibinalik sa kanya ng sampung anak, yung dobling ari-arian. Binigyan siya ulit ng higit pa sa doble. Sa aking palagay, ang pangalawang pagpapalang ibinigay kay Job ay hindi nangangulugan ang mga taong uh, ligtas ay magiging masigit na yayaman dito sa mundo. Kundi yung pagpapala kung saan ang Panginoon ay tutugon sa walang hanggang kaharian ng Diyos at bibigyan tayo ng pagpapalang hindi lubos maisip sa mundong ito. Anyway, dapat na paniwalaan ninyo na kung mamumuhay tayo, ayon sa kalooban ng Panginoon, ibibigay niya ang lahat sa inyo tayo ay naniniwala na naligtas tayo. Naniniwala tayo na sa si Jesus na hindi natin nakita ay namatay sa krus, pinatawad ang ating mga kasalanan magpakilanman, subalit naniniwala rin tayo na kapag dumating ang Panginoon, dadalhin niya tayo sa langit. Kung gayon, bakit hindi tayo naniniwala sa Kanya na nasa atin na tumutulong sa atin? Sa Mateo 10.30, at maging ang mga bundok sa inyong ulo ay bilang na lahat. Yung, yung buhok, alam niya yung lahat. Kaya nga doon sa hymn, no? For I know whom I have believed, and I'm persuaded that He is able to keep that which I've committed unto Him against that day. Alam na alam ng Diyos ang lahat ng sitwasyon ko at tiyak ako na palagi niya ako nga alagaan, tutulungan at gagabayan. Kailangan niyo ang ganitong pananampalataya. Kung wala kayong ganitong pananampalataya, naligtas na kayo. subalit sino sinusubukan parin ninyong mamuhay ayon sa inyong sariling paraan. Kung naligtas kayo sa pamagitan ng pananampalataya, hindi ba dapat na mamuhay kayo ayon sa pananampalataya? Sa pamagitan ng pananampalataya ibig sabihin na dapat tayong maniwala na ang Diyos ay nasa atin at tinutulungan niya tayo na kung mamuhay tayo ayon sa kalooban ng Panginoon, ang Panginoon na ang bahala sa lahat. Ganyan ang gusto ng Panginoon kapag pinag-aaralan natin ito ng isa't isa. Ngayon, ay nasa ikalamang verse na tayo. Mapapalad ang mga mahabagin sapagkat sila'y kahabagan. Ang mga simpleng salitang ito ay maraming kahulugan. Hindi ko alam kung paano ko ito ipapaliwanag sa inyo. Ang maging mahabagin. Ang pagiging mahabagin ay isang katangian ng Diyos. Ito ang puso ng Diyos. Ang pagkakaroon ng habag ay ang ipakita ang habag at awa. Ito yung pagpapakita ng habag o kagayan nito. Ipakita ang kahabagan, ipakita ang kahabagan. Ang Diyos ay may dalawang katangian. Sa dalawang ito, ang isa ay ang Diyos ay hukom. Ang Diyos na hukom ay inihayag sa Biblia sa pamagitan ng kautosan. Maraming naisulat na kautosan na dapat sundin at ang Diyos ang siyang nagbibigay ng puot at kahatulan sa mga hindi tumutupad nito. Ito yung hostisya ng Diyos. Sa kabilang banda naman, mayroong pag-ibig ng Diyos. Ang pag-ibig ng Diyos ay inihayag sa atin sa pamagitan ng Biblia. Ang biyaya, o sa pamagitan ng biyaya, yung biyaya ng Diyos ang nahabag sa mga makasalanan, nagpatawad at nagligtas sa mga nagsisi sa kanilang mga kasalanan. Ang awang ito ay inihiyag sa pamagitan ng biyaya ng Diyos. Kaya nga, tayo ay naligtas. Tayo ay naligtas lamang sa pamagitan ng kahabagan ng Diyos at maawaing pag-ibig. Kaya nga, tingnan natin sa Biblia. Sa Efeso chapter 2, makikita po natin ito. Sa Efeso chapter 2, Basahin natin ng sabay-sabay. Ephesians chapter 2, verse 3. Ephesians chapter 2, verse 3 hanggang 5. Basahin natin ng sabay Tayong lahat ay dating nabuhay sa gitna ng mga ito sa mga pagnanasa ng laman na ating ginagawa ang mga nais ng laman at ng pag-iisip at tayo no'y katutubong mga anak ng kapuotan gaya naman ng mga iba. Ngunit ang Diyos palibas ay mayaman sa awa dahil sa kanyang malaking pag-ibig sa atin maging nun tayo mga patay sa pamagitan ng ating mga pagsuway binuhay niya tayo kay Kristo sa pamagitan ng biyaya kayo'y naligtas. Tayo mga patay sa pagsuway at kasalanan tayong lahat ay dati, bago tayo maligtas, nabuhay sa kung saan kumikilo si Satanas. Ayon sa pinuno ng kapangyarihan ng himpapawid sa mga pagnanasa ng laman na ating ginawa ang mga nais ng laman at ng pag-iisip. Tama! Hindi ba nabuhay tayo ayon sa kagustuhan ng ating katawan at pag-iisip? Kaya nga, gaya naman ng mga iba na hindi pa ligtas, ay katutubong mga anak ng kapuotan gaya naman ng mga iba at silang hindi paligtas ay nasa ilalim ng puot at kahatulan ng iba ng Diyos. Ganon tayo bago tayo maligtas. Ngunit ang Diyos palibas ay mayaman sa awa dahil sa kanyang malaking pag-ibig sa atin. Palibas ay mayaman sa awa. Ang pag-ibig ay ang nakaramdam ng awa. Ang Diyos ay mayaman sa awa. Mayaman po sa awa. Hindi natin lubos maisip kung ga Anong awa meron ng Diyos para sa makasalanan. Kagaya ng kung paanong inibig at kinawaan ng isang tao ang kanyang mga anak. Hindi natin alam kung gaano naawa ang Diyos sa atin. Ngunit, ang Diyos ay palibas ay mayaman sa awa dahil sa kanyang malaking pag-ibig sa atin. Sabi sa Him, joy comes when the big love shines brightly in my heart. That big love, how big that love is. My Lord Uh, love is wider than the ocean, higher than the sky, deeper than the sea. Hindi natin ito lubos maisip. Ito yung sinasabi sa isang himno. Kahit daw isulat natin ang lahat ng pag-ibig ng Diyos gamit ang langit na sulatan at dagat na tinta, hindi natin may susulatan lahat parang exaggerated ng kaunti po, no? Ibig sabihin nito na hindi natin kayang ihayag ang pag-ibig ng Diyos kahit gamitin pa ang dagat na tinta at ang langit na sulatan. Tama po ba? Dahil sa kanyang malaking pag-ibig sa atin, maging nun tayo yung mga patay sa pamagitan ng ating pagsuway, binuhay niya tayo kay Kristo. Sa pamagitan ng kanyang kamatayan, pinatawad ng Panginoon ang ating mga kasalanan at sa pamagitan ng kanyang muling pagkabuhay, binigyan niya tayo ng panibagong buhay. Kaya sa pamagitan ng biyaya, kayo'y naligtas. Tayo'y naligtas lamang sa pamagitan ng dakila at mawaing pag-ibig ng Diyos. Kung wala ang pag-ibig ng Diyos, walang maliligtas. Maawi ang pag-ibig. Tama po ba? Kaya sa Efeso chapter 2 verse 7, ang salitang kagandahang loob ay nangangulugan ding awa. Sa kagandahang loob sa atin sa pamagitan ni Kristo Isus, upang kanyang maipakita sa mga panahong darating ang di masukat na kayamanan ng kanyang biyaya. Ngayon, ibinigay sa atin ng Diyos ang misyon na ipahayag sa lahat ng henerasyon na darating ang di masukat na kayamanan ng kanyang biyaya na ibinigay sa atin na mga naligtas sa pamagitan ng awa ng Diyos. Dapat nating ipasa yung masaganang biyaya at maawaing pag-ibig na natanggap natin sa mga susunod na henerasyon at sa lahat. Ipinahayag natin ito hanggang sa ngayon, hindi po ba? pinapahayag. Nang dumalaw si Jesus sa pamagitan ng mga taong nakatanggap ng kaligtasan, ang kabanalan ng kanyang biyaya, ang kanyang pag-ibig na may habag, na tumingin sa atin ng may habag, ay ipinasa sa atin hanggang ngayon. Tingnan po natin. Sa Tito chapter 3, kasunod po ito ng ikalawang Timoteo, ang Tito Tito chapter 3 verse 4 at 5. Tito chapter 3 verse 4 at 5. Ngunit ang maayagang ang kabutihan at kagandahang loob ng Diyos na ating tagapagligtas, iniligtas niya tayo hindi dahil sa mga gawa ng ating ginawa sa katwiran kundi ayon sa kanyang kahabagan sa pamagitan ng paghuhugas ng muling kapanganakan at pagbabago sa pamagitan ng Espiritu Santo. Iniligtas niya tayo ang habag ng Diyos at ang kanyang pag-ibig sa mga tao. Ang habag ay nangangahulugang pagkakaroon ng awa ng Diyos. Nang ipakita ng Diyos ang kanyang pag-ibig na may habag, iniligtas niya tayo, hindi dahil sa mga gawa na ating ginawa sa katwiran. Walang sino man sa mundo ang maliligtas sa pamagitan ng kanyang matuwid na gawa. Kundi ayon sa kanyang kahabagan, iniligtas niya tayo sa pamagitan ng paghuhugas ng muling kapanganakan at ng pagbabago sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ito ay patungkol sa kaligtasan o ang pagiging born again sa pamagitan ng kamatayan ng Panginoon ang ating mga kasalanan ay napatawad sa pamagitan ng kanyang muling pagkabuhay binigyan niya tayo ng panibagong buhay kaya sa pamagitan ng kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus tayo ay muling nabuhay din naalis ang ating mga kasalanan sa pamagitan ng paghuhugas at pagtubos sa atin ng Espiritu Santo ginawa tayong malinis at bagong nilalang upang makapasok sa kanyang kaharian sa Lucas chapter 18 verse 12 kung titignan natin doon po sa Lucas 18 verse uh, 10 hanggang 14. Nagsalita dito si Jesus tungkol sa dalawang lalaki. Pumunta sa templo at nanalangin. Yung isa ay ang pariseo at nanalangin at nagsabing JOS pinasasalamatan kita na hindi ako gaya ng ibang mga tao na mga mangingikil, mga di makatarungan, mga mapangalo niya o gaya man ng maniningil ng buwis na ito. Dalawang ulit ako nag aayuno sa isang linggo, nagbibigay ako ng ikapu sa lahat ng aking kinikita. Yung pariseyo sa panahon ngayon ay tinuturing ng mga matutuwid, mga sumusunod sa batas. Yung pariseyo ay nananalangin ng may pasasalamat sa kanya pagiging matuwid. Sa kabilang banda naman, nasa likod niya yung maniningil ng buwis. So, balit ang maniningil ng buwis, siya yung nakatayo sa malayo. At ayaw, man niyang iting ayaw itingin man lamang yung kanyang mga mata sa langit. Kundi, dinadagu ka ng kanyang dibdib na nagsasabing, Diyos, mahabag ka sa akin na isang makasalanan. Ang isang ito po yung ginagawa niya. Ang isa ay nakatingin sa kanyang sariling katwiran at ang isa naman ay humihingi ng awa ng Diyos. Sinabi ni Yesus, Nanaug patungo sa kanyang bahay ang taong ito na inaringganap sa halip ng isa sapagkat ang bawat nagmamataas sa kanyang sarili ay ibababa. Ngunit ang nagpapakababa sa kanyang sarili ay itataas. Yung pariseyo ay hindi matuwid. Paano siya naging matuwid? Ang pagiging matuwid ay hindi ang makataong katwiran, kundi ang simpleng paghingi sa Diyos ng biyaya. Panginoon, maawa ka sa akin. Kahit ang isang tao ay pumatay ng isang daan tao, maaari pa rin siya humingi ng kawaan. Hindi po ba? Hindi ninyo ito kahayang sabihin. Hindi po ba? Walang anumang kondisyon ang kailangan para sa paghingi ng kaawaan. Kung makapatay ng isang daan tao o isang libon tao, ito po ay nakakaawang bagay talaga. Ang Diyos lamang ang may kayang maawa sa Kanya. Ang pariseo ay nakatingin sa kanyang katwiran, samantalang ang maniningin ng buwis ay ayaw man lang itingin ang kanyang mga mata sa langit. At taong ito ay matuwid kumpara sa isa. Siya ay nakatanggap ng kapatawaran, kaligtasan at katwiran. Kaya nating na natin sa unang Pedro chapter 1. Unang Pedro, chapter 1, verse 3. Basahin natin, Unang Pedro, chapter 1, verse 3, ng sabay-sabay. Purihin ang Diyos sa tama ng ating Panginoong Heso Kristo sa pamagitan ng kanyang malaking kahabagan ay muli tayong ipinanganak sa isang buhay na pag-asa sa pamagitan ng muling pagkabuhay ni Heso Kristo mula sa mga patay sa kanyang malaking kahabagan. Sa pamagitan ng muling pagkabuhay ni Yeso Kristo mula sa mga patay, binigyan niya tayo ng panibagong pag-asa. Ibig sabihin nito na ang Diyos ay tinubos ang ating mga kasalanan sa kanyang kamatayan at binigyan niya tayo ng panibagong buhay sa kanyang muling pagkabuhay. Sa Juan chapter 3 verse 5 sinabing, Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, malibang ang isang tao ipanganak sa tubig at espiritu, hindi siya magkakapasok sa kaharian ng Diyos ang tubig ay nangangahulugang kapatawaran ng ating mga kasalanan sa pamagitan ng kanyang kamatayan sa krus. Ang Espiritu ay ang muling pagkabuhay naman ni Jesus. Kaya nga, sa unang Pedro chapter 1 verse 3, sa pamagitan ng kanyang malaking kahabagan, ay muli tayong ipinanganak sa isang buhay na pag-asa sa pamagitan ng muling pagkabuhay ni sa Kristo mula sa mga patay. Tungo sa isang manang hindi nasisira, walang dungis at hindi kumukupas na inilaan sa langit para sa inyo. Kaya ang ating kaligtasan ay mula sa pag-ibig ng Panginoon at tanging sa biyaya lamang. Sa Mikas chapter 7 verse 19, sinabi, siya ay muling mahabag sa atin, kanyang tatapakan ang ating kasamaan. Kanyang ihahagis ang lahat nating na kasalanan sa mga kalaliman ng dagat. Ang kanyang kahabagan ay walang kondisyon. Kaya ang ating kasalanan ay tinakban at itinapon sa kalaliman ng dagat na walang sinuman ang makakahanap. Opo. Ang kahabagan ay walang kondisyon. Kaya nga, yung ating kasalanan ay tinapakan at tinapon sa kalaliman ng dagat na walang sino mang makakahanap. Sa awit 103 verse 13, sinabi, Kung paanong ang ama ay nahabag sa mga anak niya, gayon nahabag ang Panginoon sa mga natatakot sa kanya. Nahabag ang Panginoon sa kanila na naghahanap at natatakot sa Panginoon kahit pagkatapos nating maligtas dahil tayo ay bata pa at mahina pa rin ang ating mahina pa rin yung ating pananampalataya hindi natin lubos na nasusunod yung kalooban ng Panginoon kahit pagkatapos nating maligtas ang Panginoon ay patuloy na nahahabag sa ating mga pagkukulang at kahinaan. Alam po ba ninyo ito? Meron siyang habag sa kanyang mga anak na bata pa. Sila'y walang muwang kahit na sila'y lumalaki itatapon niyo ba ang isang masamang bata? Hindi dahil sa siya'y hindi natututo habang siya'y lumalaki. Ang pag-ibig ay matiisin. Kaano ka matiisin? Pinapasa nito ang lahat ng bagay, pinaniniwalaan ang lahat ng bagay, inaasahan ang lahat ng bagay, tinitiis ang lahat ng bagay. Ito ang Panginoon, hindi po ba? Nakakalungkot para sa Panginoon kung tayo hindi namumuhay ayon sa kanyang kalooban kahit na tayo'y ligtas na. O isa ito sa aking mga anak, papalayasin ko ba siya? Hindi, dahil sa habag. Patuloy tayong inuunawa, nagnanay siyang tayo ay lalago. Kaya sa pamagitan ng kanyang pag-ibig na may habag, tinutulungan at ginagabayan tayo ng Diyos kahit na tayo'y ligtas na. Pagkatapos ng Hebreo, at bago yung unang Pedro ay Santiago, makikita po natin, sa Santiago? Uh, sa Hebreo po. Tignan natin sa Hebreo, chapter 4. Hebreo, chapter 4. Mas maganda kung hanapin natin ito. Basahin natin ng sabay-sabay yung Hebreo, chapter 4, verse 16. Hebreo, chapter 4, verse 16. Basahin natin kaya't lumapit na may katapangan sa trono ng biyaya upang tayo tayo'y tumanggap ng awa at makatagpo ng biyaya na makakatulong sa panahon ng pangangailangan. Kaya't lumapit tayong may katapangan sa trono ng biyaya. Tayong mga ligtas na upang tayo tumanggap ng awa at makatagpo ng biyaya na makakatulong sa panahon ng pangangailangan. Upang makatagpo tayo ng biyaya, Dumapit tayo ng may katapangan sa trono ng biyaya. Tayo man ay nagkukulang at mahina katulad ng mga bata. Ma, pa, pasensya na. Hindi ko kayang mamuhay sa iyong nais. Pero mula ngayon, mas gagaling ako pa. Tutulungan niyo po ba ako? Tulungan niyo po ako. Pagkatapos ay tutulungan, niya, tutulungan siya. Hindi po ba? Ganun yung nangyayari. Tayo'y matapang na nakakalapit sa trono ng biyaya dahil sa kanyang awa. Huwag nating isiping iniwan tayo ng Diyos. Mali po iyan. Ang Diyos ay may awa sa atin. Pinatawad tayo at patuloy tayong tinutulungan upang matanggap ang biyaya. Dapat tayong matapang na lumapit sa trono ng biyaya. Kung tayo ay mananalangin ng sama-sama, pinapupurihan ang biyaya ng Diyos at laging nananalangin, tutulungan tayo ng Diyos na mabago sa pamagitan ng pagbibigay sa atin ng mas higit pang biyaya. Kaya nga dun sa Hudas, verse 2, ang kaawaan, kapayapaan at pag-ibig ay pasalganahin awa sa inyo. Kaawaan at kapayapaan. Dahil sa biyaya ng Diyos na naawa sa atin at sa biyayang ibinigay ng Diyos sa atin, gusto niyang magkaroon tayo ng masigit pang kapayapaan sa ating puso. Kaya yung mga taong nakatanggap ng awa mula sa Diyos ay magagawang maawa rin sa iba. Sa pamagitan ng biyaya na may awa, naligtas tayo. Nasaan ang Diyos na may awa? Siya ay nasa atin. Siya po ay nasa atin. Siya ay may awa hindi lamang sa akin kundi sa ibang ligaw na kaluluwa. Ang Panginoong iyon ay nasa akin. Ang taong nakatanggap ng mahabaging biyaya ng Diyos ay magagawa ring maawa sa iba. Ang pagkakaroon ng awa sa iba ay ang pagkakaroon ng puso ng Diyos para sa lahat ng tao. Dapat nating malaman na naawa pa rin, naawa pa rin ng Diyos sa mga hindi ligtas na kaluluwa kaya ipangaral natin ang katotohanan ito kailangan nating ipangaral yung katotohanan ito. Hindi alam na mga hindi ligtas ang awa at biyaya ng Diyos. Tama po ba? Dapat nating ipangaral ito. Kaya dapat nating ipangaral ang maawaing Diyos na nagnanais na maligtas sa mga ligaw na kaluluwa. Yung taong walang pera o pagkain ba ang pinakakawawa sa mundong ito? O yung merong nakakamatay na sakit o hindi pinahalagan sa mundong ito? Oo, uh, yung mga tao ito ay nakakaawa. Subalit, sino ang mas nakakaawa kaysa sa kanila? Ang mga kaluluwang patay dahil sa pagsuway at kasalanan. Hindi ba ang kaawang-awa ay ang taong tatanggap ng katulan, sila na mauhulog sa impyerno kung mamamatay sila ngayong gabing? Hari man sila o pangulo o di kaya yung pinakamayamang tao? sa gabing ito ay kukunin ang iyong kaluluwa at kanino kaya mapupunta ang mga bagay na inihanda mo. Pagkatapos ng kamatayan, may paghukom at walang hanggang impyerno. Gaano nga ba sila nakakaawa? Alam natin ang katotohanan ito, tama po ba? Yung mga taong nahihirapan lang ba sa kanilang buhay ang kaawa-awa? Hindi po. Lahat ng mga taong hindi ligtas ay tatanggap ng katulan sa Diyos at mapapahamak man doon sa impyerno. Kung mapupunta sila sa walang hanggang impyerno, sa Ebanghelyo ayon kay Mateo chapter 25 verse 41, sa apoy na walang hanggan na inihanda para sa diablo at sa kanyang mga anghel. Sa katutunay, sa katunayan po, yung impyerno ay hindi lugar na ginawa para sa tao. Ito ay lugar na ginawa para kay Satanas. Subalit, ang mga taong hindi ligtas ay walang ibang mapupuntahan kundi doon po sa impyerno. Hindi na sila mamamatay doon o makakalabas man. Nakasama si satanas. Doon sila sa impyerno na inaasin na ng apoy. Nang may tumatangis at nangangalit ng ngipin. Gaano nga sila kabaghabag? Sinabi ni Jesus kay Judas na nagkaluno sa kanya. Sabi niya, kabaghabag ang taong iyon na sa pamagitan niya ay ipinagkanulo ang anak ng Diyos. Mabuti pa sa taong iyon ang hindi na siya ipinanganak. Kung hindi siya ipinanganak, hindi siya mapupunta sa impyerno. Kung siya ay ipinanganak bilang hayop, siguro ay hindi mapupunta sa impyerno. Kaya nalalaman natin kung gaano kahabag-habag ang mga tao sa mundo. Dahil sa ligtas naman ng tao, ayos na. Kung gayon, kahit na alam natin na mapupunta sila sa impyerno, isinasawalang bahala pa natin ito? Yung habag ng Diyos sa mga kaluluwa ay maipangaral sa pamagitan natin. Tama po ba? Sa Ebanghelyo ayon kay Mateo chapter 9 verse 36 nang makita ni Hesus ang mga Hudyo na habag siya sa kanila sapagkat sila ay nangangamba at nanlulupaypay na gaya ng mga tupa na walang pastol. Yung mga Israelita ay piniling bayan ng Diyos simula nang sila ay pinanganak, inaaral na nila yung Biblia. Inaaral ng mga Israelita ang Biblia sa sandaling matuto na silang magsalita. Sinisikap nilang sundin yung sabat at yung kautusan. Yung mga Israelita ay mayroong mga pari, abogado, pariseyo at marami pang ibang mga religyosong leader. Gayunpaman, ang mga taong iyon ay hindi mga pastol. nakaramdam ng habag si iso sa kanila sapagkat gaya sila ng mga tupa na walang pastol, sila ay nangangamba at nanlulupaypay. Hindi alam ng mga tao sa mundong ito kung saan sila patungo. Sila ay nasa ilalim ng otoridad ni Satanas at ng kasalanan at sila ay dinadala patungo sa impyerno. Tama po ba? Hindi lamang iyon. Maging yung mga sukol Christians na pumupunta sa church na nanalangin, nagpupuri, ngunit hindi sila ligtas, sila yung mga bulag na taga-akay, gaya ng mga pariseyo. Sinabi ni Jesus, sila yung mga reliyosong taga-akay ng panahon na iyon, ikaw na bulag na pariseyo. At kung ang bulag ay umaakay sa bulag, kawa sila mahuhulog sa hukay. Yung mga hindi ligtas na reliyosong taga-akay, hindi sila maaring maging pastol, tama po ba? Nang makita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila sapagkat sila ay nangangamba at nanlulupaypay na gaya ng mga tupa na walang pastol. Nasusulat na nahabag siya sa kanila. Binigyan tayo ng Diyos ng pusong mahabagin sa mga ligaw na kaluluwa at dapat tayong mahabag sa kanila. Ipangaral ang Ebanghelyo ng biyaya ng Diyos at tulungan silang maligtas. Kung hindi, hindi sila maliligtas. Yung pagkakaroon ng habag ay yung pagtulong sa mga ligaw na kaluluwa na mapupunta sa kapahamakan dahil sa kasalanan sa pamagitan ng pangangaral ng pag-ibig ng Diyos at biyaya ng Yesu Kristo. Ang pagtulong sa mga ligaw na kaluluwa na dapat maligtas ay ang pagkakaroon ng habag. Yung habag ay dapat ibinibigay. Sa katunayan, dapat tayong mahabag sa mga ligaw na kaluluwa. Sa simula ng bagong taon, habang nasa New Year's Retreat, isinigaw natin yung Overseas Mission nang may buong kaluluwa at lakas. Tama po ba? Tungkol sa Overseas Mission, tayo ay nangangaral ng Ebanghelyo sa 82 na bansa at ang bilang nito ay patuloy na tumataas. Sa palagay ko po ay meron na tayong 1092 churches sa ibang mga bansa. Hindi ko po alam yung eksaktong bilang dahil patuloy na tumataas ang bilang nito. Merong ibang mga tao na nasa worldwide mission gayat Uh, dun, dun, po sa world mission, gaya natin, ngunit walang ibang church na nangangaral ng ebanghelyo ng tama at aktibo gaya natin. Walang matatagpo ang kahit saan. Kaya ito ay malaking kabigatan kung iisipin na, ibinigay ta na binigyan tayo ng Diyos ng responsibilidad para sa world mission habang nasa mga huling araw. Yung mga banal sa sinaunang iglesia ay namatay habang nangangaral ng ebanghelyo. Sila po yung mga martir dapat din tayo magkaroon ng ganitong puso at yung overseas mission ng may buong kaluluwa at lakas? Ito ay dapat hindi lamang sa pamagitan ng salita, kundi maging sa pamagitan ng atwal na paggawa. Tama po. Kahit na hindi tayo makapunta sa malayong lugar gaya ng mga misyonaryo, dapat tayong magkaroon ng puso na nagpadala, magpadala ng misyonaryo at kahit hindi natin maipangaral yung ebanghelyo sa ibang lahi, maraming mga kabagabag kabag na kaluluwa na malapit naman sa atin. Yan po yung ating pamilya, kamag-anak, kaibigan at kapitbahay. Wala po ba silang anumang relasyon sa atin? Paano sila maliligtas kung hindi tayo mangangaral sa kanila? Nasusulat, iyong sasabihin ang aking mga salita sa kanila, pakinggan man nila o hindi. Pakinggan man nila o hindi. Kaya, hindi lang natin dapat sabihin na overseas mission ng may buong kaluluwa at lakas sa pamagitan lamang ng salita, kundi dapat talaga natin itong gawin. Nang may buong lakas at puso, dapat nating gamitin ang lahat ng bagay, yung oras, mga gamit, pagsisikap at sakripisyo para sa pangangaral ng Ebanghelyo upang mas marami pang kaluluwa ang maligtas. Yung pagkakaroon ng habag ay walang kondisyon. Kung yung taong iyon ay mabait, puno ng kasalanan, walang relasyon sa akin, kaaway ko, dapat tayong mahabag sa taong iyon. Hindi ba minahal ni Jesus yung kanyang kaway? Tingnan nga natin, Kawikaan chapter 24 sa Lumang Tipan. Kawikaan chapter 24, pagkatapos po ng awit, susunod yung Kawikaan. Chapter 24, verse 11. Kawikaan, chapter 24, verse 11. Verse 11 po, Kawikaan chapter 24, verse 11 at 12. Iligtas mo silang dinadala sa kamatayan, pigilan mo silang natitisod patungo sa katayan. Kung iyong sinasabi na rito, hindi namin ito nalalaman, hindi ba ninyo alam? Ang sa mga puso'y tumitimbang at siyang nagbabantay sa inyong kaluluwa, hindi ba niya nalalaman? At ang bawat tao, ayon sa gawa niya, ay di ba niya gagantihan? Silang dinadala sa kamatayan. Silang dinadala sa impyerno. Silang mga hindi ligtas ay dinadala sa impyerno ni satanas. Hindi po ba? Dinadala sa pamagitan ng kadena ng kasalanan. Iligtas mo silang dinadala sa kamatayan, pigilan mo silang natitisod patungo sa katayan. Ibig sabihin, iligtas mo sila. Namatay si Jesus sa krus at tinubos yung kanilang mga kasalanan. Kung hindi natin ipangangaral ang katotohanan ito, paano nila malalaman? Paano sila maliligtas? Ngunit paano nga silang tatawag sa kanya na hindi nila sinasampalatayanan? At kung paano sila sasampalataya sa kanya na hindi nila napakinggan? At paano sila makikinig kung walang mga ngaral? Tayo yung sinugo. Muling sinabi sa kanila ni Jesus, Kapayapaan ang sumayin nyo. Kung paanong sinugo ako ng ama ay sinusugo ko rin naman kayo. Sinugo ni Jesus upang mamatay o sinugo si Jesus upang mamatay sa krus para tubusin ang ating mga kasananan. At tayo rin ay sinugo upang ipangaral ang katotohanan ng ito. Masasabi mo ba na hindi ko ito alam? Kasi nungalingan po. Hindi mo ba talaga alam na mapupunta sa impyerno yung mga tao pagkatapos mamatay? Kaya mo bang magpanggap na hindi mo alam? Pag-isipan ninyo ito. Maaring malapit na tayong mamatay. Maring biglaan. Maring tayong mamatay sa aksidente, sa sakit o sa pagkatanda. At yamang itinakda sa mga tao mamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghukom. Kapag sila ay hinatulan, sila ay mapupunta sa impyerno. Hindi ba ikaw ay mayroong responsibilidad sa kanila? Opo, tayo! Kung ititikom natin ang ating bibig at hindi mga paano sila maliligtas? Ipangaral mo ito ng maraming beses ngunit hindi pa rin sila naliligtas at pagkatapos susuko ka na. Dapat natin itong gawin hanggang sa huli ng may pagluha. Habang nananalangin ng may taus puso, narito hindi namin ito nalalaman. Hindi ba ninyo alam na ang sa mga puso'y tumitimbang? Sinabi ni Apostol Pablo, kahabag-abag ako kung hindi ko ipangaral ang Ebanghelyo. Yung mga taong mamamatay na ay maaaring masagip kahit sa maliit na tulong. Yung taong nalulunod ay maliligtas kung siya ay iyong tutulungan. Ano yung kanyang sasabihin kung dadaanan mo lamang siya dahil sa tamad na tamad na ako o dahil masyadong abala at sa huli, namatay yung taong iyon? Ikaw ay duwag. Kung tinulungan mo lang sana ako, kahit kaunti, nabuhay sana ako. Ikaw ang pumatay sa akin ito ay indirect murder. Hindi ba ninyo alam na ang sa mga puso'y tumitimbang at ang bawat tao ayon sa gawa niya ay di ba niya gagantihan? Anong gawa? Alam niyo ba na ang hindi pangangaral lang ebanghelyo ay isang kasalanan? Sa Santiago chapter 4 verse 17, kaya tang sino mang nakakaalam ng paggawa ng mabuting ngunit hindi ito ginagawa, ito ay kasalanan sa kanya ang ipangaral ng Ebanghelyo at ang magligtas sa mga kaluluwa ay ang pinakamabuting gawa. Ito ay kasalanan kung hindi ninyo ito ginagawa. Iniisip ng mga tao sa mundong ito na yung paggawa lamang na masama yung kasalanan. Dapat malaman natin na para sa mga Krisyano, ang hindi gumawa ng masama, ngunit ang hindi gumawa ng mabuti ay at ang hindi pangangaral ng Ebanghelyo ay sa kalooban ng Diyos ay kasalanan din. Dapat natin itong gawin. Yung araw na makapangaral tayo ng ibanghelyo ay hindi na ganung karami. Yung layunin ng oras na ibinigay sa atin ay hindi para mamuhay ng komportable at magpakasaya sa ating sarili, kundi kung paano natin maipapangaral ang ibanghelyo upang maraming kaluluwa ang maligtas. Iyan ang dapat nating layunin ng ating buhay. Kung ang mga Kristiyano ay hindi ginagawa ang pagbibigay ng biyaya na mayroong habag sa ibang mga kaluluwa ay at hindi ginagawa yung pagliligtas sa kanila, sila ay nabubuhay na hindi inaalala ang pinakamalagang buhay o bagay sa buhay ng Kristiyano. Kung hindi ito ginagawa ng mga Krisyano, ang ating ginagawa ay magiging walang kabuluhan sa paningin ng Diyos. Tayo yung mga ligtas na tao na itinatapon din yung walang kwentang bagay. Meron bang taong hindi mahalaga na organ o bahagi na organ sa ating katawan? Ang mga naligtas na tao ay sa Diyos. Tayo ay magkakasamang nagdarasal, magkakasamang gumagawa, naghahandog sa lahat ng oras ng ating sigasig, nagsasakripisyo para sa gawain ng pangangaral ng Ebanghelyo. Ang Diyos ay gumagawang kasama natin. Kaya't kung hindi natin ipangangaral ang Ebanghelyo, tayo ay nabubuhay ng walang kabuluhan sa harapan ng Diyos. Ito po ay kasalanan. Doon sa Lucas chapter 10 verse 30, sinabi ni Jesus, sumagot si Jesus, may isang taong bumaba mula sa Jerusalem patungo sa Jericho at siya ay nahulog sa kamay ng mga tulisan. Hinubaran siya ng mga ito at binugbog. Pagkatapos ay umalis sila at iniwan siyang halos patay. Bumaba mula sa Jerusalem patungo sa Jericho ay nangangahulugan ng tao ay naging masama mula sa halamanan ng Eden sa pamagitan ng kasalanan at sa kamay ng mga tulisan. Ang mga tulisan ay si Satanas. Ang isang tao ay nasugatan at halos patay na. Halos patay na. Nakapunta na ako sa daan ng Jericho mula sa Jerusalem ng dalawang beses po. At ito'y talagang mahirap na daanan. Marami pong bato. Sa katunayan, maraming magnanakaw ang lumilitaw ng maraming beses. Ngunit, nakita siya ng pari nang dumaan siya sa lugar na iyon. O kawawa naman siya. Siya ay halos patay na. At siya ay dumaan lamang. Ganon din po yung ginawa ng libita. Ang mga libita, sila po yung gumagawa ng misteryo ng Diyos. Kawawang tao. Hindi siya nagkaroon ng habag at dumaan lamang. Dumaan lamang siya. Ngunit, sa so balit ang isang Samaritano, sa kanyang paglalakbay ay dumating sa kanyang kinaroroonan at nang kanyang makita ang taong iyon, siya ay nahabag. Kanyang nilapitan siya at tinalian ng kanyang mga sugat pagkatapos buhusan ng langis at alak. Pinunit niya yung kanyang damit, nilinis yung sugat gamit ang langis at tubig at tinalian ito. Pagkatapos, anong ginawa niya? Isinakay sa kanyang sariling hayo. Siya ay dinala sa bahay panuluyan at inalagaan. Sinabi niya sa may-ari ng bahay panuluyan, alagaan mo siya. Nagbigay siya ng dalawang dinaryo at sa anumang karagdagan mong panggastusin ay babayaran kita sa aking pagbalik. Ang Samaritano ay si Jesus. At ang tao na nahulog sa mga kamay ng tulisan ay ang lahat ng mga makasalanan. Ang pare at mga libita na dinala, dinaanan lamang siya ay yung mga reliyosong tao noong mga panahon na iyon. Dahil wala silang kapangyarihan na magligtas sa mga kaluluwa. At yung reliyosong tao ay nagpapanggap na namumuhay ng banal na buhay sila yung mga libita sila ay gumagawa ng gumagawa sa Diyos, ngunit wala silang kapangyarihan na magliktas ng kaluluwa. Ito ay pareho sa ngayon, hindi po ba? Sila ay mga reliyosong tao at parang namumuhay na banal, ngunit sila ay sila ba ay nagliligtas ng kaluluwa ng mga tao? Kahit sila ay hindi nga po Ang mga tao na naglilingkod sa Diyos ay na mayroong sigasi ay walang kapangyarihan para magligtas sa mga kaluluwa. Yung mga Hudyo, binabaliwala si Jesus at sinabi pa nga nila, ikaw ay Samaritano, meron kang demonyo. Itinanggi nila si Jesus at tinawag siya na isang Samaritano na nagligtas sa kanila. Ang langis at alak ni Jesus ay sumisimbolo sa pagtatali sa sugat ng ating mga kaluluwa sa pamagitan ng pagpapahintulot sa ating na maunawaan ang dugo ni Jesus sa pamagitan ng Espiritu. Tayo ay pinanganak na muli sa pamagitan ng dugo ng Espiritu at Espiritu. Ang dugo at ang Espiritu, ang langis at ang ala. At ang pagdala sa sugatang tao sa bahay panuluyan ay nangangulog ang pagdala sa mga naligtas na tao sa church. Ang may-ari ng bahay panuluyan ay ang Espiritu at ang Panginoon ay nag-utos na alagaan tayo hanggang sa kanyang pagdating. Pag-aralan natin ang mas detalyado ito sa susunod. Sino yung taong nahulog sa mga kamay ng tulisan at naligtas? Tayo po yun. Ang mabuting Samaritano ay ang Panginoon. Iniligtas niya tayo at dinala tayo sa church kung saan ang Espiritu ay gumagawa upang tayo ay maalagaan ng higit at higit hanggang sa kanyang muling pagdating. Ngunit sinabi ni Jesus, sapagkat kayo'y binigyan ko ng halimbawa upang gawin din ninyo ang ayon sa ginawa ko sa inyo. Gumawa kayo Ayon sa ginawa ko sa inyo, katulad ng pagliligtas sa atin ng Panginoon na mayroong habag, dapat magkaroon tayo ng habag sa mga hindi pa naliligtas sa mga kaluluwa. Ipangaral ang Ebanghelyo ng Biyaya ng Diyos at gumawa upang maligtas sila. Tayo ang pangalawang Samaritano, ang lahat ng ligtas ay may munting Kristo. Alam po ba ninyo ito? Kung ititikom natin ang ating bibig at hindi gagawa ng anuman para sa kanilang mga kaluluwa upang maligtas, ay walang maliligtas. Tama po ba? Bakit iniingatan ng Panginoon ang kasaysayan? Ito ay hindi para sa mga tao ng sanlibutan na paunlarin yung agham at sibilisasyon o para maranasan ang kasiyahan ng mundong ito. Naghihintay ang Diyos ng mahamang panahon para sa mga hindi ligtas na tao na magsisi sa halip na magdusa. Gayunpaman, napakaraming tao ang hindi ligtas. Sapagkat sinasabi ko sa inyo na marami ang nagsisikap na pumasok at hindi makakapasok. Kaya't tayo tayong napakalagang responsibilidad na ipangaral ang Ebanghelyo. Maraming tao ang dapat na maligtas sa pamagitan natin. Humayo ka at gayon din ang gawin mo. Ang nagsasabing siya'y nananatining sa kanya ay nararapat ning lumakad gaya ng sa kanyang paglahan. Kung paano iniligtas tayo ng Panginoon ay dapat na mahabag tayo sa ibang mga kaluluwa at ipangaral ang Ebanghelyo sa kanila. Dapat nating gawin ang lahat nating makakaya sa loob ng isang linggo simula bukas. Dapat nating gawin ang lahat nating makakaya para manalangin at mag-evangelize ng mga tao na nasa paligid natin. Ngunit, ang pangaral ng Ebanghelyo ay napakahirap na sa panahon natin ngayon. Ngunit, dapat tayong mangaral. Kung tayo ay magdarasal at mag-evangelize sa may sigasig na puso, ay gagawin ng Diyos ang gawain ng pagliligtas sa pamagitan natin. Totoo po, gagawin ito ng Diyos. At dapat din tayong mahabag at tumulong sa mga brothers at sisters. Dahil tayo ay may hina at nagkukulang pa. Doon sa Juan chapter 13, verse 13 hanggang 15, nang gabi bago ipako si Jesus, binigkisan niya yung kanyang baywang ng tuwalya. Nagsalin ng tubig sa palanggana, lumhod, at tinugasan ang mga paa ng mga alagad. Opo, Dun, yun po yung ginawa ni Jesus. Alam niyo po ba, sa ground floor ng ating church building, merong nakasabit sa bater na larawan ni Jesus na naghuhugas ng mga paa ng kanyang mga alagad. Nakita niyo po ba ito? Nakita niyo po ba ito? Halos maiyak ako nang makita ko ang larawang ito. Bakit? Si Jesus ay kapantay ng Diyos na tagapaglika. Siya ang Panginoon ng Kalwalatian at Hari ng Manghari. Gayunpaman, siya ay pumarito sa mundo sa anyo ng tao at naging katulad sa alipin. Yung paghuhugas ng paa ay gawain ng alipin. Yung taong naglalakad sa malikabok na lupain ng Filistea, ang suot nila ay sandalyas at kapag sila ay uuwi kinagabihan, yung alipin siya po ay luluhod pupunasan niya yung maalikabok pawis at mabahong paa ang alipin ay huhugasan ng paa ng kanyang Panginoon at pupunasan ito ng tuwalya ito ang ginagawa ng mga alipin ito yung ginawa ni Jesus ginawa po ito ni Jesus at kanyang sinabi, Tinatawag ninyo akong guru at panginoon at tama kayo. Sapagkat ako nga, kung ako nga na panginoon at guru ang naghugas ng inyong mga paa, kayo man ay dapat ding maghugas ng mga paa ng isa't isa. Sapagkat kayo'y binigyan ko ng halimbawa upang gawin din ninyo ayon sa ginawa ko sa inyo. Ginawa ni Jesus ang ginawa ng alipin. Pinaupo niya yung mga alagad, lumuhod sa harapan nila at hinugasan ang kanilang mga paa. Sapagkat kayo binibigyan ko ng halimbawa upang gawin din ninyo ang ayon sa ginawa ko sa inyo. Kayo man ay dapat ning maghugas ng mga paa ng isa't isa. Anong ibig sabihin ng hugasan ang paa ng isa't isa? Ito ay ang paglingkuran ng bawat isa. Pagtakip ng kahinaan ng bawat isa pagpapatawad sa bawat isa, dapat natin itong gawin. Kaya sa Efeso chapter 4 verse 32, Maging mabait kayo sa isa't isa, mga mahabagin, nagpapatawad sa isa't isa, gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. At maging mabait kayo sa isa't isa, ito ang pagkahabag sa bawat isa. At maging mabait kayo sa isa't isa, mga mahabagin, Kapag mayroong nakagawa ng pagkakamali, iniisip mo, paanong magagawa ito ng brother or sister? Iniisip ninyo ito at kinapupuotan ng bawat isa at aalis sa iglesia dahil sa kapagkapuot sa taong ito. Mga kapatid, huwag ninyo itong gawin. Perpekto ba ako sa harap ng Diyos? Hindi ba natin kayang hawakan ang mga tao na ito, yahapin sila at tugasan ang kanilang mga paa kagaya ng ginawa ni Yesus? Marahil ay hinugasan din ni Jesus ang mga paa ni Judas Iscariote. Kayo man ay dapat ding maghugas sa mga paa ng isa't isa. Kaya't sinasabi ng Biblia, Nagpapatawad sa isa't isa gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. Sa Ebanghelyo ni Mateo, pagkatapos ay lumapit si Pedro at sinabi sa kanya, Panginoon, makilang ulit magkakasala ang aking kapatid laban sa akin na siya'y aking patatawarin hanggang sa makapito ba? Sinabi ni Jesus sa kanya, Hindi ko sinasabi sa iyo hanggang sa makapito, kundi hanggang sa makapitumput pito. 70 times 7 ay 490. Ibig sabihin ba nito ay magpapatawad ako ng 490 na ulit? Nangangahulugan ito na magpatawad ng walang hanggan. Paano tayo pinatawad ng Panginoon? man. Opo, magpakinan man. Sa Colossus chapter 3 verse 12, bilang mga hinirang ng Diyos, mga banal at minamahal, magbihis kayo ng kahabagan, ng kabaitan, ng kababaang loob, ng kamuan at ng katiyagaan. Pagtiisan ninyo ang isa't isa at kung ang sino man ay makilisamo laban sa kanino man, magpatawaran kayo sa isa't isa kung paanong pinatawad kayo ng Panginoon ay gayon din naman ang inyong gawin. Sinabi ng Biblia kung paanong pinatawad kayo ng Panginoon ay gayon din naman ang inyong gawin. Sa Lukas chapter 6 verse 36 maging maawain kayo gaya ng inyong ama na maawain alam ba ninyo kung gaano nabag sa atin ng Diyos hindi po ba't pinatawad niya tayo maging mawain kayo gaya ng inyong ama na mawain. Dapat tayong mahabag sa mga naliligaw na kaluluwa at patawarin ng ating mga kapatid. Sa Mateo chapter 18 verse 27, mayroong isang tao ang nagkautang sa hari ng libong talento. Bayaran mo ang utang mo, sabi ng hari. Kaya sumagot siya, hindi po kita mababayaran sa ngayon pero gagawin ko ang lahat. Pakiusap, patawarin mo ako. Gayunpaman, ang halaga niyo na hindi niya kaya mabayaran kahit magtrabaho po siya ng buong buhay niya at tipunin niyon. Kaya, pinatawad ng hari ang utang niya. Kung i-convert po natin yung halaga ng pera natin ngayon, yung sampung talento o sampung talento ay nagkakalaga ng isang bilyon dolyar. Ang taong ito ay pinatawad sa utang niyang sampung libong talento. Ngunit, Nakasalubong ng taong ito yung taong nagkakautang sa kanya ng isang daang dinaryo. Sinakal niya yung taong ito. Yan yung ginawa niya. Sabi niya, bayaran mo yung utang mo sa akin. Oo. Bayaran mo. Sabi naman, babayaran kita. Ang isang dinaryo po ay isang araw na sahod ng isang tao. Kung gayon, isang daang dinaryo ay isang daang araw na sahod ng isang tao. Sabi niya, babayaran kita, pero wala pa akong pera sa ngayon. Pero sinisigurado ko, babayaran kita. Gayunpaman, alam niyo kung anong ginawa niya? Pinahuli niya yung tao ito. At pinakulong kahit na naghihingi ng tawad yung lalaking ito. Kahit na naghihingi ng habag. Babayaran naman kita eh. Pero wala lang talaga ang pera ngayon. Pero sigurado, babayaran kita. Pero anong ginawa nung, nung alipin na yon O yung pinatawad na alipin? Pinahuli niya yung taong nagkakautang sa kanya. At ipinakulong pa. Ang taong ito na pinatawad sa kanya ang sampung libong talentong utang ay hindi pinatawad yung nagkakautang sa kanya ng isang daang denaryo. Sa halip, ay ipinabilanggo niya pa ito. Nang may nakaalam nito, ay sinabi ito sa hari, ang taong pinatawad mo sa kanya, sampung libong talentong pagkakautang ay hindi pinatawad ang nagkakautang sa kanya ng isang daang dinaryo at ipinakulong ito. Yung hari ay nagalit at sinabi, hindi ba dapat kang nahabag sa iyong kapwang alipin? Dapat nahabag ka sa kanya kung paanong nahabag ako sa iyo. At sa galit ng kanyang Panginoon, ibinigay siya sa mga tagapagparusa hanggang sa magbayad siya sa lahat ng kanyang mga utang. Oo. At sinabi, gayon din naman ang gagawin sa bawat isa sa inyo ng aking ama na nasa langit kung hindi ninyo taos-pusong patatawarin ang iyong kapatid. Gayon din ang gagawin sa bawat isa sa inyo ng Diyos sa kanyang puso kung hindi ninyo patatawarin ang inyong kapatid sa kanilang utang. Kung hindi ninyo sila patatawarin sa kanilang mga utang. Paano at gaano ba tayo pinatawad ng Diyos sa ating mga kasalanan? Ito ay walang hanggan. Si Jesus, ang tanging anak ng Diyos, ay walang hanggang pinatawad ng ating mga kasalanan sa pamagitan ng kanyang dugo sa krus. Ito ay kamanghamanghang pagpapatawad sa mga kasalanan. Pero bakit hindi natin mapatawad ang iba? Sa Marcos 11.25, Magpatawad kayo kung meron kayong anumang laban sa kanino man upang patawarin kayo sa inyong mga kasalanan. Ngunit kung hindi nyo pinatatawad ng mga tao sa kanilang mga kasalanan, hindi rin naman kayo patatawarin ng inyong ama sa inyong mga kasalanan. Ang taong hindi pinatatawad ng kasalanan ng iba ay talagang hangal. Bakit? dahil siya ay isang tao na hindi nakakaalam ng biyaya ng Diyos. Dapat nating malaman na ang paraan ng pagsusukli natin sa biyaya ng Diyos ay ang pagpapatawad natin sa ibang tao. Gaano ba karami ang mga kasalanan natin ang ipinatawad? Pero kapag nagkasala sa iyo yung ibang tao, hindi mo ba sila kayang patawarin? Narinig ko po na may iba na hindi magawang bumati dahil sa puso nila ay may galit makikita mo sa mukha nila yung kanilang ekspresyon. Bakit ninyo po iyon ginagawa? Bagamat nakagawa ng pagkakamali sa inyo ang ibang tao, kung tatanggapin ninyo sila na may maalab na puso at nakakaaliw na salita ng ganito, hindi niyo po ba silang kayang patawarin? Kung gayon, hindi rin po kayo mapapatawad ng Diyos. Dapat ninyo itong suriin kung tama po ba ito umali. Suriin po ninyo. Hindi ba ninyo kaya silang patawarin? Sa mga Kawikan, chapter 19, verse 11, ang matinong pag-iisip ng tao sa galit ay nagpapabagal at ang kanyang kalwalatian na di pansinin ang kamalian. Ang pagpapatawad sa pagkakamali ay kalwalatian para sa atin. Kaya ninyo bang manalangin sa Diyos para sa kapatawaran kapag nakakagawa kayo ng kasalanan na may maliit na puso na hindi kayang magpatawad sa pagkakamali ng ibang tao? At patawarin mo kami sa aming mga utang gaya rin namin na nagpapatawad sa mga may utang sa amin. Kahit ligtas na tayo, mayroon pa rin tayong nagagawang mali sa ating buhay kaya dapat din tayong palaging patawarin. Kahit na magkasala ang taong ligtas, ang kaligtasan na hindi para ay hindi rin mawawala. So, balit ang fellowship natin sa Diyos ay masisira. Kapag nagkamali ang anak, palalayasin ba siya ng ama at sasabihin, hindi nakita kita anak? Hindi po. Ang relasyon nila bilang magama ay hindi magbabago. Gayunpaman, imposible na magkaroon ng komunikasyon sa ama. Halimbawa, kapag galit ang tatay, ano ang dapat natin gawin? Dapat natin sabihin, tay, nakagawa po ako ng kasalanan, hindi ko na po uulitin pakiusap, patawarin mo po ako. Pagkatapos ay sasabihin ng Ama o sige, naintindihan ko. Bagamat nagkamali siya, subalit naunawaan niya kung ano ang kasalanan. Mabuti din na maunawaan ito, tama po ba? Kaya maring sabihin niya sa anak. O sige, huwag mo na siyang ulitin, okay? Kung ngayon, iyon ay malulutas. Unang 1 chapter 1 verse 9, kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at manal na magpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng ating kalikuan. Huwag tayong manalangin ng walang pusong nais magpatawad. At mayroon ding usapin patungkol sa mahirap at sa mahina, dapat natin silang kahabagan. Mapalad ang mga mahabagin sapagkat sila ay kahabagan. Silang mga mahabagin sa ibang tao ay kahabagan din ng Diyos. Sa ikalawang Samuel chapter 22 verse 26, sa Tapat ay nagpapakita ng katapatan sa taong walang kapintasan ay nagpapakita ka ng pagiging walang kapintasan. Kung nagpapakita ako ng habag sa iba, ay pakikitaan din ako ng habag ng Diyos. Mabuti rin basahin yung Santiago chapter 2 verse 13. sa yun yung sinabi doon sa ikalawang Samuel chapter 22 verse 26 sa tapat ay nagpapakita ng katapatan. Sa taong walang kapintasan ay nagpapakita ng pagiging walang kapintasan. Kung mabuti rin po, kung mababasa natin yung Santiago chapter 2 verse 13 sapagkat ang paghukom ay walang awa sa mga hindi nagpapakita ng awa. Silang mga walang awa ay hukuman sa harapan ng Diyos. Ang awa ay nagtatagumpay laban sa paghukom para sa mga hindi na awa sa ibang tao, ay mayroong paghukom ng Diyos. Ang awa ay magtatagumpay laban sa paghukom. Gayun din sa mundong ito. Ang taong malaki ang nagawa para sa iba ay may ilang advantage sa panahon ng pagliligtas sa korte. Tama po ba? Mga kapatid, kapag inatulan tayo ng Diyos, ipapakita sa atin ng Diyos ang kanyang awa. Ang awa ay nagtatagumpay laban sa paghukom. Ibig sabihin, kung hindi tayo naawa sa iba, hahatulan din tayo ng walang awa. Nakakatakot po ang mga salitang ito. Nakakatakot po. Kung hindi ko tutulungan ang ibang tao na nasasaktan at nahihirapan, kahit na umiiyak ako kapag ako naman ay nasa kahirapan, walang sino man ang tutulong sa akin ayon sa salita ng Diyos yung unang church kung saan po ako nakasign ng mag-ministry ako doon sa Okpo, isang church sa probinsya na medyo malayo po sa Dego City. Nung estudyante pa lang ako sa theological school, sa yun na iyon ay may dam na mata sa mataas na lugar at dumadalay mula roon yung tubig. Sa malapit na batis ay mayroong matandang lalaki na gumawa ng isang hamak na bahay. Wala siyang pamilya kaya tuwing dumadaan ako doon, naawa ko sa kanya. Tuwing may okasyon naman po, nagdadala ng maraming pagkain yung mga kapatid. Siyempre, paano ko naman uubusin yung lahat ng mga iyon? Kaya naman, hinihiling ko sa kanila na bigyan nila ng pagkain yung matanda at yung mga mahihirap. Tinanong ko sila kung bakit hindi siya tinutulungan ng mga kapitbahay. Pagkatapos ay may nagsabi sa akin na yung matandang iyon ang pinakamayaman sa nayon nila noon. Sabalit, napakamasarili nito. Hindi niya binibigyan ng pagkain yung kanyang mga katulong, napakamakasarili. Kaya pati yung kanyang paninya ay iniwan siya at ngayon ay mag-isa na siya at isa ng pulubli. Walang sino man ang naawa sa kanya dahil hindi siya naging maawain sa iba. Walang sino man ang nagpakita sa kanya ng awa ng panahon na iyon maaaring iniisip ng iba ayos lang naman yan sa kanya. Kaya walang sino man ang gustong tumulong sa kanya. Mga kapatid, kung wala tayong kaisipan na mabag sa iba, kapag tayo naman ang nasa kahirapan, maaari rin tayong kahabagan. Eh, hindi tayo kahabagan ng Diyos. Naintindihan niyo po? Kaya tayo yung mga nakatanggap ng dakilang pag-ibig ng Diyos sa pamagitan ng dakilang habag ng Diyos. At ngayon, hindi lang dapat tayo umasa sa habag ng Diyos, kundi dapat din nating ibahagi ang habag na natanggap natin mula sa Diyos sa ibang mga tao, tama po ba? Tayo ang mga tao na dapat magpakita ng habag sa iba. Tayo ang mga tao na dapat magbahagi ng biyaya ng Diyos na ibinahagi sa atin ng Diyos na mahabagin. Dapat tayong mahabag sa mga hindi paligtas at dapat tayong magpatawad sa mga ligtas na kapatid at dapat nating tulungan ang mga nahihirapan at ang mga taong nasa kapigatian. At mapapalad ang mga mahabagin sapagkat sila'y kahabagan. Patuloy din siyang pagpapalain ng Diyos. Kaya dayo ay dapat na magpakita ng awa. Sa gayon, tatanggapin din tayo ng awa o tatanggap din tayo ng awa mula sa Diyos. Magmula po bukas, magkakaroon tayo ng Grand Bible Seminar. Dapat nating gawin yung lahat ng ating makakaya. Naintindihan po? Kung isasama ninyo yung mga naimbitahan ninyo, ito po ay napakainam. Pero kung wala, ay pakiusap, makibahagi pa rin tayo sa pananalangin at pakiusap, sumama pa rin po kayo sa pakikinig ng salita. Sa gayon, ang Diyos ay kikilos. Ngayon po, manalangin na po tayo. Mahabagin naming Amang Diyos, nung kami ay malayo sa Diyos at nasa kasalanan, nung kami ay mga kaaway pa ng Diyos dahil sa aming masamang gawa, ang Diyos ay nahabag sa amin at ang Panginoong Yesus ay namatay sa halip namin at dumanak ang kanyang dugo at pinatawad kami magpakinanman at tinigtas kami ng walang bayad. Kaya kami ay nagpapasalamat sa dakilang biyayang ito. Sinabi ng Panginoon, mapapalad ang mga mahabagin sapagkat sila'y kahabagan. Kagaya ng salitang ito, nawa ay maibahagi din namin ang masaganang pag-ibig at biyayang ito ng Diyos sa mga taong hindi pa nakakalam ng biyaya ng Diyos. Sa gayon ay maraming ligaw na mga kaluluwang makaunawa ng iyong biyaya at maligtas. Pakiusap, kumilos ka po sa amin, Panginoon at pakiusap, tulungan mo po kami na tulungan ang may hina naming mga kapatid at naway ibigin namin sila at patawarin sa gayon ang habag ng Diyos ay matupad sa amin at pakiusap, hayanin niyo po kaming mamuhay at tumanggap ng biyaya ng Diyos na makapagpakita ng awa sa iba. Tulungan mo po kami sa bagay na ito. Dalangin namin ito sa pangalan ng Panginoong Hesus na sa amin ay nagmamahal. Amin.